Hello guys and welcome back dito sa channel ko. Ngayon ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng 3D text intro. So guys, kung bago ka lang dito sa aking channel, siguraduhin mong mag-subscribe ka at i-turn on mo yung notification bell para updated ka tuwing mag-upload ako ng mga bagong videos. So guys, umpisa na natin. Una niyang gagawin, punta lang kayo sa Pixel Lab nyo. Pag nasa Pixel Lab na kayo guys, dito nyo lang muna itong tatlong bilog sa taas. Palitan natin yung image size niya ng 720. Okay. Tapos guys, punta na tayo sa may editing na text natin. Bigay ko lang yung example natin. Click OK. And guys, next punta lang kayo dito sa may A. Then hanapin nyo yung font. Ito guys, ang gagamitin ng font ay itong Geomancy Extra Bold. Kung gusto nyo rin gamitin to, nandyan din yung free download link sa may description. Size ko lang. Then punta kayo dito sa may 3D text, enable nyo lang. And then pagin ko siyang 14. Then tayo sa may color nya guys, kasi ito ano lang, depende sa inyo kung anong kulay yung gusto nyo gawin dito sa may text. Ako gusto ko guys gawin siya kulay blue. Then punta kayo dito sa may shadow, enable nyo lang, ilagay ng kulay ng shadow guys. Sa akin ang kukunin kong kulay ng shadow ay red. Then blur radius nya, max out ko lang siya 50. And click OK. Tapos next guys, dito sa may inner shadow, enable nyo lang din. Gagamitin ko din ng kulay ay kulay red ulit. Tapos max out ko ulit siya. Then sunod dito sa stroke, enable nyo lang guys. Ganun din, kulay din ang gusto nyo. Tapos pili kayo ng stroke. Gamitin ko ay 20 guys. Tapos sa may spacing, para di siya masyadong magkakadikit guys, 15. Okay na, okay. Tapos nyo guys, pag tapos na kayo, pagtapos na ako dyan, click nyo lang yung background, transparent, tapos save nyo na siya. Tapos yan guys, sunod punta ulit tayo dito sa may letrang A. Gagawa tayo ng tatlong image ng ating 3D text na magkakaiba yung pwesto. Ito nagawa nyo na yun guys, punta lang kayo dito sa may 3D rotate. Yan guys, rotate nyo na sa gusto ng rotate. Yan ang isa sa akin. Click save again. Yung ibang pwesto naman.
Yan guys, then click nyo lang ulit yung save. So guys, ang susunod natin gagawin ay punta lang kayo dito sa may Kinemaster, kuha tayo ng project, then punta tayo sa may media, kunin nyo yung animation natin. So guys, nandyan din sa may download link to. Kung gusto man nyo palitan yung music nya, punta lang kayo dito, then dito sa may sound, i-off nyo lang siya guys para wala siyang music. So guys, next. Guys, tingnan na yung sa pagsabog ng tapos layer sa media, kunin nyo yung ginawa natin. And in animation, gagamitin ko ay scale up, tapos 0.5 guys, then overall animation, nalagyan ko rin siya na floating. Tapos yung out animation nya fade. Yes. Promote nga natin. Medyo late. Adjust natin siya ng konti. Yeah. Click lang natin. Then ulit na another layer. Kunin nyo pa yung ibang side ng ating 3D. Animation, floating, out animation, fade. Then dagdag natin yung pinakauli nating animation, no? 3D text. Animation, scale up 0.5, overall, floating, out animation, fade. Tapos punta dito sa may setting na to guys. Sa may video fade out, or enable nyo lang, tapos yung 1 seconds. So guys, panoorin natin. Ayun guys, hanggang dito na lang ang ating tutorial. Maraming salamat sa pagtapos ng video ko. Kung nagustuhan mo tong aking tutorial,
huwag mong kalimutang mag-subscribe, i-like yung video na to, at turn on mo yung notification bell para updated ka. So guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong lahat. See you sa mga susunod na video ko. Peace out.